Katulad nung nagpatuto nating kapatid mga minamahal, kinakailangan magtago sa ilalim ng kama dahil sa problema niya sa kanyang pagkakautang. Amen. Kung tayo po mga minamahal ay mahirap, paano nagiging good ito mga minamahal? Amen. Tayo po mga minamahal ay talagang mayroon tayong mga kanya-kanyang katanungan na hindi natin basta-basta nasasagot. Pero sabi diyan mga minamahal, dahil sa problema natin na yan, kaya tayo lumapit sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming tao mayayaman, but yung kanilang karamdamang cancer hindi mapagaling ng kanilang pera. Amen? Yung kanilang anak na talagang nababaliw na, hindi kayang pagalingin ang kanilang pera. Pero dahil nung kanilang makilala ang ating mahal na Panginoon, ang kanilang problema ay nilutas ng Diyos. Ang kanilang anak na may karamdamang cancer, yung nababaliw, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ating po tayo po mga minamahal ay, nung tayo po, sa ating po mga problema na yan, we were able to access the gift of salvation. Lahat magsabing Amen. At yan po mga minamahal ang dahilan kung bakit tayo mga minamahal ay lumapit sa mahal na Panginoon. Sino dito ang lumapit sa Diyos na napakayaman? Sino dito ang lumapit sa Diyos mga minamahal na talagang masasabing very healthy siya? Wala siyang problema. Amen? Lahat tayo nagsama-sama dito mga minamahal because we are all hopeless and we need Jesus to help us. Amen. Kaya tayo mga minamahal lumapit sa Diyos dahil may mga bagay na hindi na kaya ng abutin o ayusin ng ating mga pinag-aralan, ng ating mga kaibigan. Wala na silang magawa. And only God can do that. Yan ang dahilan kung bakit tayo pinagsama-sama dito mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nakita nyo bawat patutuo dyan mga minamahal bisita. Mula pinakabata hanggang pinakamatanda, may patutuo yan. Amen. Dahil sino mag-stay here the whole day? Amen. Ng linggo. Sino mag-stay here Miyerkules? Sino mag-stay here overnight prayer? Na even the time of COVID-19, binabawalan kami na dumaan sa mga kalsada para lang dumalo sa overnight. Tinatawag kami ang Diyos nyo ay tulog. Dapat manahimik kayo sabay matitigas ng ulo nyo. Bakit ipinaglalaban namin na kinakailangan makarating sa banal na gawain upang may manalangin at matigil ang salot na dumating sa ating buhay? Amen? We ignore all those, yung mga ganun mga pag-iinsulto, mga minamahal. Tabihan ka ba naman, mga minamahal, na pagmumurahin ka ng mga pulis dyan sa daan? Amen? Pero ini-ignore namin. Bakit? Mas mahalaga, mga minamahal, ang ating ginagawa na makaniig parati, makausap parati ang ating mahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung ating nakilala ang mahal na Panginoong Isus sa ministry ito, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nalutas ang ating mga problema, pinalaya tayo sa ating mga trials, addiction from vices, inayos ang ating mga buhay, binigyan tayo ng kapayapaan, pinagpala tayo financially, physically, and spiritually. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo ang totoong blessing? Ang totoong blessing ay hindi yung mga pagpapalang natanggap. Ang totoong blessing ay hindi yung nalutas ng problema mo. Ang ating mahal na kapatid, for 18 years, hiwalay silang mag-asawa. Nakadalo sa banal na gawain sa krusada. Sila'y nagkita pinag-isang muli ng ating mahal na Panginoon. Ngayon, magkasama silang dalawa. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Ang Diyos natin ay Diyos ng kaayusan. Amen? Amen! Anong totoong blessing? Hindi yung sila'y nagsama. Ang totoong blessing ay yung natagpuan natin si Jesus sa ministeryong ito. Ano mang problema meron ka, God can solve them all. Amen? Kaya nga mga minamahal, itong Jesus na ito na ating nagagawa mga minamahal sa ating pagtanggap, sometimes you can call it wrapped in an ugly wrappings. Nakabalot siya, kung siya may regalo mga minamahal, nakabalot siya sa likod ng mga problema. Nakabalot siya sa likod ng mga trials ng ating buhay. Pag tinuloy-tuloy mo yan at hinanap kung sino nandyan sa gitna niyan,
makikita mo sa dulo niya ng ating mahal na Panginoong Hesus. Naghihintay na lumapit ka. Naghihintay upang ikaw ay kanyang tulungan. Kapag ibasa, Isaiah 53, talata ay 2. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Dito sa aklat po ng Isaiah, kabanata po ay 53, talata ay 2. 53, talata po ay 2. Ito pong nakasulat. Sapagkat siya'y tumubo sa harap niya na gaya ng sariwang pananim, at gaya ng ugat sa tuyong lupa, walang anyo o kagandahan man. At pagka ating minamasdan siya, ay walang kagandahan na mananais tayo sa kanya. Subukan mo pumunta sa tindahan ngayon. Sabihin mo, hali kayo, dumalo kayo at punta natin ang mahal na Panginoong Hesus. Walang papansin sa'yo. Bakit? Sabi ng talata, siya'y tumubo sa harap niya na gaya ng sariwang pananim, na gaya ng ugat na tuyong lupa, walang anyo ng anumang kagandahan man. At pag ating minasdan siya, ay walang kagandahan na mananais tayo sa Kanya. They don't see beauty in Jesus. Wala siyang mapapala. Ang paglilingkod sa Diyos ay para sa mga nababaliw lang, mga walang oras, mga taong walang pinag-aralan, mahihirap ang buhay. Praise the Lord. Amen. Sa kanila si Jesus ay wala lang. Napakahalagang ako'y maghanap buhay. Napakahalagang ako'y gawin ko ang aking mga gampanin sa aking buhay. Maayos ko ang aking buhay. But at the end of the day, kapag tinamaan ka na ng cancer, saan mapupunta ang inipon mong pera? Pag tinamaan ka ng COVID-19, maraming mayayaman, ang daming pera. Pero nung tinamaan ng COVID-19, saan napunta? Maraming napahamak. Dito mayroon tayong kapatid, tinamaan ng COVID-19, nagpuri. Nakita niyo yung bata sa Jessica Soho? Kapatid natin, batang-bata. Habang siya may nasa quarantine, anong ginagawa niya? Nagpupuri lang, ang Diyos ay makapangyarihan, ang Diyos ko ay buhay. Jessica Soho, amen, bata. Anong ginagawa niya sa pagsagawa nilang bagay na yan? Pinagaling ang kanyang COVID-19. Ang ating mga kapatid, pinagaling ang kanyang COVID-19. Maraming namatay. Maraming pera. Tayo, wala tayong pera. Pero meron tayong Jesus. Pinagaling tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yan po mga minamalang kainaman ni Jesus. Many people, hindi nila alam yan mga minamahal. Akala sa kanila mga minamahal, wala. Why do I have to go back from Manila just to attend Jesus Miracle Crusade International Ministry? Amen. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ako'y regional director ng TESDA sa National Capital Region. Ang laking rehiyon yan. I'm talking to 33 congressmen. Dito, mga 5-6 lang. Sa akin, 33 ang aking congressman, wala pa dyan ang party list. But why still go back to attend Jesus Miracle Crusade? Unang-una, hindi ko maaabot ang meron ako ngayon kung wala ang Diyos na nagpala sa akin. Amen? I am an engineer by profession. Sundays, napakahalaga just to sign documents like yung mga plano. Bawat sign ko dyan, may kita ako. Pero anuhin mo ang kita kung ikaw ay may sakit sa puso. Sapagkat ako'y may sakit sa puso, mamamatay ako, mga minamahal. Amen? Pero nung ako'y naglingkod sa Diyos, mga minamahal, sabi ng Biblia, maglingkod ka, hanapin mo na Panginoon habang siya'y masusumpungan. Nung nakita ko ang ating mahal na Panginoon, ang karamdaman kong sakit sa puso, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Alam po ninyo, mga minamahal, sometimes we don't understand why Christians decide so. Bakit kinakailangan mag-overnight? Naririnig naman ng Diyos maski na nasa bahay ka. Bakit kinakailangan pumunta ka ng Sunday? Hindi pa pwedeng nasa bahay ka na lang. Bakit kinakailangan pang Miyerkules? Meron ka pang puri, umaga, gabi. Inaaway ka ng kapitbahay mo dahil maingay ka daw. Why do we do these things? Sapagkat ang aming Diyos, ito, alam namin na ito yung kanyang kalooban. Amen. Amen. Marcos, Kabanatay 15, talatay 36 hanggang 39. Amen. From the book of Mark, chapter 15, verses 36 up to 39. Dito po sa aklat po ng Marcos, Kabanatay 15, talata po ay 36 hanggang 39. Amen. Ito po ang nakasulat. At tumakbo ang isa
at binasa ng suka ang isang espongha. Saka inilagay sa isang tambo at ipinainom sa kanya na sinasabi, "Pabayaan ninyo, tingnan natin kung paririto si Elias upang siya'y ibaba." At si Jesus ay sumigaw ng malakas na tinig at nalagot ang hininga. At ang tabing ng templo ay nahapak na magkadalawa mula sa itaas hanggang sa ibaba. At ang sinturyong nakatayo sa tapat niya, nang makitang malagot ang hininga niya, ay kanyang sinabi, "Katotohanan ang taong ito ay anak ng Diyos." Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Ang nangyari yan, mga minamahal, nung time na siya po, mga minamahal, ay nagkaroon ng earthly ministry, bumaba dito sa lupa. Amen? Siya ay Diyos, hinubad ang kanyang pagka-Diyos, nagkatawan tao. Amen. Nung siya nandito, mga minamahal, grabe mga miracle sa kanyang ginawa. Galit na galit ang relihiyon. Amen? Lahat ayaw nilang maniwala sa kanya. Kaya umabot sa time na siya po, mga minamahal, ay ipako sa krus ng Kalbaryo. The reason for that is because of Jesus loves us so much. Para na sa ganun may pakita niya ang kanyang pag-ibig sa atin. Sa mga bagay na hindi natin kaya, yung ating kaligtasan, siya ang gumanap ng lahat ng bagay na yan. All you have to do is to receive Him. Tanggapin mo ang kaligtasan na yan. Tanggapin mo si Jesus. At doon mo makikita ang himala na nasasabi na magkukwento ng mga Kristiyano dito. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga tao noon, nagsisigaw sila, "Ipako sa krus, ipako sa krus." Bakit? They don't know na si Jesus, siya ang Kristo. All they thought, siya ay isang revolusyonaryo na talagang walang ginawa kundi guluhin ang relihiyon. Dahil yun ang sinasabi ng mga leader ng relihiyon that time. Even the centurion na nandun na nagbabantay, sabi niya, "Sino itong tigas kasi ng ulo mo eh? Kung nanahimik ka na nga lang, ay hindi ka napako dyan ngayon." Amen? Pero tanungin mo ang bawat isa doon na nagsasabing, "Ipako siya sa krus, ipako siya sa krus." Tanungin mo, bakit mo kailangan ipako siya sa krus? Even them, they don't know what's the reason. Nandun lang sila dahil sila'y inudyukan para magsabing ipako siya sa krus. Amen. Ito na, nung nakita niya ang himala ng yung sinturyon, nung nakita niya nung mamatay, malagot ang buhay ng ating mahal na Panginoong Hesus, siya po, nagkaroon siya nabiyak ang templo. Amen. Grabe, kung titingnan natin ng mga pag-ano nila sa mga telebisyon, dumilim ang kalangitan. Amen. Nabiyak ang templo. Amen. Saka na nasabi nung senturyon, ito nga ang tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang malakas sa mga minamati malapay noon. Everybody shout, "Praise the Lord!" Ginawa nilang lahat yon. Pag-despise sa mahal na Panginoon, siya'y sinaktan, siya pinako sa krus, siya'y pinatay dahil hindi nila alam na siya ang Diyos. Siya ang Diyos na nagkatawan tao. Siya ang Kristo. Hindi nila alam, mga minamahal. Amen? Late na, nung nalaman ng centurion, if earlier niya nakalaman yan, hindi siya magbabantay doon. Isa siya sa magsasabing, "Huwag niyo siyang i-crucify." If earlier nalaman ng mga tao doon na ang Jesus na ito, siyang Diyos na nagkatawan tao, they will bow down unto Him. Paglilingkuran nila siya at siyempre aayusin siya. But ang problema, late na nila nalaman. Amen? Amen. Lahat ng nakakakilalang si Jesus ay Diyos na nagkatawan tao, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Alam na natin. Amen? Ang masama, despite alam na natin, but still we despise the Lord Jesus. Kilala mo na siyang Diyos na nagkatuwang tao, pero hindi mo pa rin siya sinusunod. Kilala mo na siya Diyos na nagkatawang tao, but you don't worship Him. That is according up to Him. Yung para sa Kanya, hindi mo binibigay. Kilala mo na siyang Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal, pero you do not worship Him as due unto God. Ang ilan, they just come by and simple things. Amen. Basta lang, basta tayo, but they don't concentrate. Alam nyo, kapag pupunta kayo sa presidente, pag dumating si presidente, 1 hour before, ang mga PSG sasabihin, wala nang iihi, wala nang tatayo, dapat nakakulong na. Ang sino man di nakapasok, wala nang papasok. Ang nasa loob, hindi na pwede lumabas. Pag nandun ka, maski na anong ginagawa, pag sinabi ko, palakpak ka doon. Amen. Amen.
subukan mo maggawa ng anumang ingay doon, lalapitan ka agad ng PSG. Because the one talking is the president. Amen. Ang kausap natin ngayon, si Jesus may likha ng langit at lupa. Amen. But you do not understand the beauty of worship unto Him. Pinababayaan mo na lang. You don't care. Ang ilan tumatayo, patayo-tayo. Nagpupuri. Hindi kayo nagko-concentrate. Ang ilan inaantok. Ang ilan may ginagawa. Ang isip malayo. Pero sinasabi ng Biblia, mga minanday lang kung bakit nasasabi natin kuminsan, mas takot pa tayo sa tao kaysa sa Diyos. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, Jesus is the reason why we are coming into this place in every Sunday, every Wednesday, every Friday. Walang anumang rason kung bakit tayo narito. Hindi si ating beloved ordained preacher, hindi ang mahal na pastor, hindi ang mga beloved elders, not anyone else. Tayo'y naparito, si Jesus ang dahilan ng ating pagpunta dito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Wala kang ibang rason kung bakit ka nandito. Because just you want to feel the warm embrace of Jesus. Gusto mo maramdaman ang mainit na yakap ng Diyos. Na sa kabila ng problemang meron ka, sa kabila ng takot na meron ka, sa kabila ng mga bagay na akala mo hindi mo na kaya, Jesus is there. Nandoon ang mahal na Panginoon. Tumawag ka lang sa Kanya. Sabi ng Biblia, Jeremiah 33 verse 3, ating basahin yan mga minamahal. Aklat yung Jeremiah, ang kabanata 3, talatay 33. Amen. 33, talatay 3. Amen. Aklat po ng Jeremiah kabanata ay 33 sa talata po ay 3. Ito po ang nakasulat. Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangalalaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Mamamatay na ang anak mo, tumawag ka sa Diyos. May problema ka na, ididimanda ka na, makukulong ka na, tumawag ka sa Diyos. Magkukupit-19 ka na, huling hininga mo na, tumawag ka sa Diyos. Naghihirap ang buhay mo, tumawag ka sa Diyos. Bakit? Because yan ang sinasabi ng Biblia. Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. To all people, sa lahat ng sinasabing called by God according to His purpose, inibig ng Diyos. How should we see things through the lenses of God? Ating basahin itong mga minamahal, aklat ng Numbers, bilang, kabanatay 13, talatay 1 hanggang 2, italon sa 27 hanggang 28, italon sa 30 hanggang 33. Amen. Aklat po ng mga bilang, kabanata po ay 13 sa talatay 1 hanggang 2, talon sa 27 hanggang 28, talon sa 30 hanggang 33. Ito pong nakasulat. At sinalita ng Panginoon kay Moses na sinasabi, magsugo ka ng mga lalaki na makakapaniktik sa lupain ng Kanaan, na aking ibibigay sa mga anak ni Israel. Isang lalaki sa bawat isa sa mga lipi ng kanilang mga magulang ay susuguin ninyo, na bawat isa'y prinsipe sa kanila. Sa 27, at kanilang isinaysay sa kanya at sinabi, kami ay dumating sa lupaing yaong pinaparoonan mo sa amin, at tunay na binubukalan ng gatas at pulot, Sure. at ito ang bunga niyaon. Gayunman, ang bayan na tumitira sa lupaing yaon ay malakas, at ang mga bayan ay nakukutaan, at napakalalaki. At saka aming nakita ang mga anak ni Anak doon. Sa 30, at pinatahimik ni Caleb ang bayan sa harapan ni Moses, at sinabi, ating akyating paminsan, at ating aringin, sapagkat kaya nating lupigin. Ngunit sinabi ng mga lalaking nagsiakyat na kasama niya, hindi tayong makaaakyat laban sa bayan, sapagkat sila'y malakas kaysa sa atin. At sila'y nagdala ng masamang balita tungkol sa lupaing kanilang tiniktikan sa mga anak ni Israel na sinasabi, ang lupain na aming pinaroonan upang tiktikan ay isang lupain na kinakain ang mga tumatahan doon. At lahat ng bayan na aming nakita roon ay mga taong malalaki. At dooy aming nakita ang mga Nephilim, ang mga anak ni Anak na mula sa mga Nephilim,
At kami sa aming sariling paningin ay naging parang mga balang at gayon din kami sa kanilang paningin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Itong talatang ating nabasa, mga minamahal, ito yung mga 12 spies. Amen? Sabi ng mahal na Panginoon, tiktikan ninyo yung aking ipinangakong lupa sa inyo. Lupain ng Kanaan. Naniktik yung 12 mga minamahal. Amen? Lahat sila pumunta. Pagdating nila doon, lahat naglista ng kanilang mga observations. Pagbalik, eto na. Sabi nila, madaming pagkain doon. Grabe talagang promise. Okay. The best. Ang problema, yung pagpunta doon. Maraming mga hadlang. Ang daming mga malalaking tao. Delikado. Sabi nga ng talata, para tayong mga balang lang, yung grasshopper lang ang tingin nila sa atin dahil kinakain nila yung makita. Grabe mga minamahal. Sino loko-lokong pupunta doon kapag ganun yung balita? Amen? That is how they see the things that they saw in the land of Canaan, doon sa promised land. Pero nandun si Caleb at si Joshua. Ang sabi ni Caleb at saka si Joshua, totoo yan! Masasarap, maraming malalaki, pero malalaki rin mga tao, wala problema yon. Pero ang sabi niya, akyatin pa natin minsan at ariin natin sapagkat iyan ay ipinangako na ng Diyos sa atin. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Napakaraming threats in our lives. Amen? Marami pong mga problema tayo mga minamahal in our relationship with our family, loved ones, and even minsan sa ating mga jobs, sa trabaho natin mga minamahal. May mga threats dyan. Amen? At tingin natin, hindi natin kakayanin. Pero kagaya ng sinabi ni Caleb mga minamahal at ni Joshua, ang pinag-uusapan dito mga minamahal ay hindi yung kung anong kaya mong gawin. Ang pinag-uusapan dito ay kung anong kayang gawin ng Diyos sa mga problemang meron tayo. Amen? Hindi mo alam kung paano pagalingin ang anak mo may karamdaman na mamamatay na. Hindi ka doktor. Wala kang pera. Anong gagawin mo? Hihintayin mo na lang para siya mamatay? Because nakanangan ka dun sa kakayahan mo. Ang sabi ng Diyos, when you look at the lenses used by God sa mata ng Diyos, huwag mong gamitin kung anong kakayahan mo. Ang gamitin mo ay ang kakayahan ng Diyos na tumulong sa iyo. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan na ginagawa para natin ang taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ano mang problema meron kami, Diyos ang lumulutas. Ang bilay na di makalakad, Diyos ang nagpapalakad. Ang isang may karamdaman nagpapagaling ay ang Diyos. Bakit? Ang ginagawa lang namin, very simple thing. Pumalakpak ka sa Diyos. Umawit ka sa Diyos. Amen? Magpuri ka sa Diyos at manampalataya sa Kanyang dakilang pangalan at sa Kanyang kakayahan na walang imposible sa Kanya. Amen? At paniwalaan mo ang pangako ng Diyos. But sabi dyan, once God promised, mayroong walang bagay na anumang bagay na pwedeng makahadlang dyan. Tandaan niyo mga minamahal, bilang tao, marami tayong mga alam sa buhay. Ang dami natin nabasa sa libro napanood sa television. Amen? Pero tingnan niyo yung talatang ito. Atin munang basahin ito. Aklat ng Kawikaan, Kabanata 19, Talata 21. Amen. Dito po sa aklat ng mga Kawikaan, Kabanata 19, talata po ay 21. May maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sa tao, ang daming nating alam na solusyon. Para kung ikaw ay pinangakuan ng Diyos ng pagyaman, sa anong naiisip kagad ng tao? Tumaya sa loto. Amen? Kung ikaw ay gusto mong gumaling sa karamdaman mo, anong nasa isip kagad ng tao? Pumunta sa doktor. Ang problema, wala kang pera. Amen? Kung ikaw ay gusto mo ng kapayapaan, makalimot sa problema, uminom ka ng alak. Ang daming mga devices in the minds of people. Sabi nga dyan mga minamahal, sa English, kindly. Ang sabi diyan mga minamahal, there are many devices. Huh? Proverbs 19:21. There are many devices in a man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord that shall stand. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin mga minamahal, ang dami nating gustong gawin. Amen? Amen? Pero ang sabi ng Biblia, ang kalooban ng Diyos ang mangyayari.
ano mang galing mo sa mga planning, ano mang galing mo sa ano mang mga kung anong doctorate meron ka. It doesn't matter. Ang mangyayari ay ang kalooban ng mahal na Panginoon. So why not trust God? Amen? Why not pagtiwalaan mo yun? Bakit di mo pagtiwalaan ang mga kalooban ng mahal na Panginoon? Sometimes gusto natin turuan ng Diyos kung paano tayo pagpalain. Amen? Ito, ipakilala ko sa isang tao, mga minamahal, si General Naaman. Atin mo nang basahin ito. Just malapit naman na tayo magtapos. 2 King, ang kabanata 5, talatay 8 hanggang 14. Amen. Dito po sa aklat po ng ikalawang mga hari, kabanata po ay 5, talata ay 8 hanggang 14. Ito pong nakasulat. At nagkagayon, nang mabalitaan ni Eliseo na lalaki ng Diyos, na hinapak ng hari sa Israel ang kanyang suot, na siya'y nagsugo sa hari nang nagsabi, bakit mo hinapak ang iyong mga kasuotan? Paparituhin mo siya sa akin, at kanyang malalaman na may isang propeta sa Israel. Tagayoy naparoon si Naaman na dala ang kanyang mga kabayo at ang kanyang mga karo, at tumayo sa pintuan ng bahay ni Eliseo. At si Eliseo ay nagsugo ng sugo sa kanya na nagsasabi, That's right. ikaw ay yumaon at maligo sa Hordan na makapito, at ang iyong laman ay sasauli sa iyo, at ikaw ay magiging malinis. Ngunit si Naaman ay nag-init at umalis at nagsabi, narito, aking inaakalang walang pagsalang lalabasin niya ako at tatayo, at tatawag sa pangalan ng Panginoon niyang Diyos, at pagagalaw-galawin ang kanyang kamay sa kinaroroonan at mapapawi ang ketong. Amen. Hindi ba ang Abana at ang Parpar na mga ilog ng Damasco ay mainam kaysa sa lahat ng tubig sa Israel? Hindi ba ako makapaliligo sa mga yaon at maging malinis? Sa gayoy pumihit siya at umalis sa pag-iinit. Amen. At ang kanyang mga lingkod ay nagsilapit at nagsipagsalita sa kanya at nagsabi, Ama ko, kung ipinagawa sa iyo ng propeta ang anumang mahirap na bagay, hindi mo ba gagawin? Gaano nga kung sabihin niya sa iyo, ikaw ay maligo at maging malinis? Nang magkagay lumusong siya at sumugbong makapito sa Hordan. Ayon sa sabi ng lalaki ng Diyos, at ang kanyang laman ay nagsauling gaya ng laman ng isang munting bata at siya'y naging malinis. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Si General Naaman, general siya, makapangyarihan, pero wala siya magawa para pagalingin ang kanyang ketong. Amen? Kagaya natin mga may pera tayo, pero hindi natin niya malutas ng pera natin yung ating mga problema sa buhay. Karamdaman natin, hindi kaya. Kakaya rin nila Naaman. Amen? So nabalitaan niya may propeta doon sa Israel. Sabi niya, punta kayo doon. Pagdating doon, pinapunta. Pagdating doon ng mga mina, siyempre, general, ine-expect niya na special ang treatment sa kanya. Kaso, ang ginawa ng propeta ng Diyos, pinagpapunta na lang ng kanyang messenger. Sabihin mo kay Naaman, pumunta doon sa ilog ng Hordan, maligo 7 beses, at mananauli yung kanyang leprosy mawala. Nagalit si Naaman. Amen? Unang-una, hindi man lang siya nilabas. Amen? Di ba kapag special, dapat nilalabas natin? Amen? Praise the Lord. Pero hindi lang siya. Ibig sabihin, sa gawain ng Diyos, walang special. Pare-pareho tayo lahat. Ang wala tayong itinatas na iba, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi pinag-uusapan ng inhinyero, hindi pinag-uusapan ng maestra, ang accountant, ang anumang mga political people, hindi pinag-uusapan dito. Pinag-uusapan natin dito kung paano tayo magpasakop sa Diyos. Ang inhinyero kinakailangan magwawalis. Kung ang maestra kinakailangan magpupunas. Bakit? Ginagawa natin ito hindi sa tao, kundi sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi na, naman gusto niyang turuan ng Diyos kung paano pagalingin ang kanyang ketong. Sabi niya, bakit di ba kailangan lalabas siya? Kung titignan niyo yung verse 11, Naaman wrote and went away and said, Behold, I thought he will surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God and strike his hand over the place and recover. Parang gano'n ba? Pag labas niya, tang! Mawala ka. Magic! Yun ang alam ni Naaman. Amen? Bakit kinakailangan kong maligo doon sa Hordan?
mas maganda pa yung tubig doon sa parpar. Amen? Gusto nating turuan ng Diyos kung paano tayo pagpalain. Masyado tayong matatalino. Amen? Amen? Ang sinasabi ng Biblia, if you want to look things happening to you through the lenses of God, ang sinasabi niya, magtiwala tayo sa kaparaanan ng Diyos. Amen. Amen. Kung sinasabi naman na Panginoon, payayamanin kita ng financial blessing, hindi sa pagsataya ng luto yan. Amen. Hindi yan mga minamahal sa pandaraya. Pagyayamanin ka kung ikaw ay magbibigay na ika-10 bahagit handog, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at iuulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung gusto mong pagalingin ka ng karamdaman, looking through the lenses of God, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, hindi operasyon ang kailangan mo. Hindi yung paggastos ng malaking halaga dahil wala ka nun. Amen? Amen. Ang kailangan mo, mag-fasting ka. Marami tayo mga minamahal, hepatitis B, hindi makapunta ng abroad, nag-fasting ng 3 days. After 3 days, bumalik doon sa kanyang agency. Pagkatapos sabi niya, nasaan ang iyong hepatitis B? Ang ating mahal na kapatid, may bukol, cancer sa breast, mga minamahal, nag-fasting, dumalo. Yung pinag-aayawan natin, mga pinagtatawanan natin na sasayo-sayo na ganyan, nagpapagaling ang Diyos. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung karamdaman ko sa puso, nawala. Villaflor ang nag-check up sa akin. From time to time, hindi ako makaalis-alis mga minamahal. Dahil parating bumabalik yung aking karamdaman sa puso. Nasa gobyerno ako ngayon. When you go to the government offices, kailangan mag-pass through ka sa medical examination. Dati-dati, pag na-exam ako, lumalabas yun. Sakit ko sa puso. Hindi ako natutuloy sa abroad. Amen? Pero nung ako'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, nagpabautismo, nagpuri ako katulad ng ginagawa. Nung una, dun sa Bonifacio, pinagtatawanan ako ni Kapitan. Kaibigan ko. Sige. Pero nung una, kinahihiya ako. Yung Biblia ko mariit dati. Ayaw ko makita na ako itawaging praise the Lord, hallelujah. Amen? Pero narinig ko salita ng malapay, no? Ang sino bang magkahiya sa akin sa harapan ng tao, ikakahiya ko siya sa harapan ng aking Ama sa langit. Noon, para akong binuhusan ng langit ng grabing tubig. Amen? Ang ginawa ko, kakaunti pa kami noon. 50 pa lang kami siguro, 30. Amen? Ang ginawa ko dun sa Bonifacio, lumabas ako sa kalsada, mag-isa ko sa kalsada. Doon, nagpuri ako mag-isa. Lahat ng kaibigan ko tinatawa niyo, pare, ano nangyari sa iyo? Nagpupuri ako sa Diyos na nagmamahal sa akin. Amen! Sa pagsagawa ko ng ganun, pinalaya ako sa aking pride. Amen? At yun ang dahilan, hindi ko pinanalangin ang aking karamdaman. Amen? Hindi ko pinanalangin yan. Ang ginawa ko na lang, naglingkod na lang na naglingkod. Nung ako'y tanggapin offeran sa TESDA, kailangan ko magpare-physical. Doon ko naalala, naku, lalabas na naman. Sayang, hindi na naman ako makakapasa. Pero sabi ng ating kapatid na nandun, matagal mo nang hindi nararamdaman niya, kuya, alam ko pinagaling ka ng malapay noon. Pananampalataya uli. Amen? Pagdating ko doon, tines. Alauna, balik. Pagbalik ko ng alauna, yung ating mga kapatid, Sister Joanna, takbo ng takbo. Kuya, sabi mo, may karamdaman ka. Tingnan mo result. Clear, wala kang karamdaman. Sino magpapagaling? Hindi ako minom ng gamot. Amen? Hindi ako walang ginawa. Ang ginawa ko lang yan. Praise the Lord, hallelujah. Na katawa-tawa sa maraming tao. Pero hindi katawa-tawa sa Diyos. Dahil gustong-gusto ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung ginawa yun, mga minamahal, doon ko natanggap ang aking kagalakan. Natanggap ko ang kapayapaan. Natanggap ko ang kagalingan sa aking karamdaman. Dati-rati kung ano-anong mga pag-apply ang gusto ko. Dahil ako ngay inhinyero, mga minamahal. Pero dahil sa walang tumatanggap sa akin sa trabaho, mga minamahal, even pag-janitor, pag-waiter, pinapasok ko na sa Maynila, mabuhay lamang ako. Grabe, binaba ako ng malapay na masyado. Amen? Pero wala pa rin tumatanggap sa akin. Pero nung ako'y nagsimulang maglingkod sa malapay, nakilala ko malapay sa Ministry of Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Trabaho mismo ang lumapit sa akin. Dr. Martin Posadas, pumunta ko dyan sa BMU. Amen? Pagdating ko doon, mga minamahal,
Sabi niya, anong kaya mo? Tagapangpang ako. Anong kaya mo? Sabi niya, ito, inhiro ko. Sabi niya, sige, start ka na bukas. Mag-start ka na, trabaho ka na. Purihin na mahal na Panginoon. Grabe mga minamahal. Amen? Ito pa, pagdating ko doon, ang tagal, dami-dami mga kaibigan ko na nandyan. Matagal-tagal na. Pagdating ko, mas mataas pa ang sahod ko kaysa sa kanila. Bakit? Sabi ng Biblia, hindi kita ilalagay sa buntot. Gagawin kitang ulo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Magtiwala ka sa simpleng kaparaanan ng Diyos. Dahil yun, siguradong may mangyayari. Amen? Sometimes katulad tayo ni Naaman. Kapag malaking problema, dapat matindi. Dapat ang gagawin ganito. Pero Diyos ay Diyos. Amen? Kung sinabi niya kapag papalain ka kung ikaw ay matapat na Kristiyano, magtapat ka lang. Ang gawin mo magtapat lang na magtapat. Ibigay mo ka 10 bakit handog kung paano ka pagpapalain. Darating yan ng hindi mo alam. Bakit? Diyos ang nangako kasi. Palaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Eto, tignan nyo to. Isaiah, ang kabanata 55, talatay 8 hanggang 9. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat po ng Isaiah, kabanata 55, talata po ay 8 hanggang 9. Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kaysa sa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip kaysa sa inyong mga pag-iisip. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Who can give counsel unto the Lord? Sino makapagbigay ng advice sa Diyos? Sino masabing mas matalino siya kaysa sa Diyos? Sabi ng mahal na Panginoon, sapagkat ang aking pag-iisip ay hindi ninyo pag-iisip. Ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Kung ang isip ng tao mo minamahal para yumaman tumaya sa loto, hindi yan ang kalooban ng Diyos. Amen? Ang kalooban ng Diyos, ganapin mo ang kanyang salita, hanapin mo. At kapag nakalaya ka diyan, pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? At yan mga minamahal ang dahilan kung bakit ang mga tao Kristiyano, mga minamahal, pinagpapala. Grabe. Hindi tumitigil. Walang masasabing millions sa aming mga bank account. Wala ka makikita diyan. Ang ilan nga sa amin, ni spaghetti, wala eh. Hindi makapag-spaghetti mamaya. Pero bakit nakangiti? Bakit nakangiti? Sapagkat hindi sa kayamanan ang kagalakan at ang kaligtasan, kundi sa pagdama ng banal na presensya ng Diyos. That every time we feel the presence of God, yan ang kaparaanan ng Diyos. At yan ay hindi kayang bilhin ng anumang halaga. Amen? Amen? It is not about, sabi ko nga, it is not what we can do, but it is about what God can do. Kung anong kayang gawin ng ating mahal na Panginoon. That's why God chooses doon sa ni Gideon, ang dami-daming mga Israelita lulusob sa kalaban. Amen? Ang sabi naman ng Panginoon, kumuha ka lang ng 300. Ang dami-daming kalaban, kumuha ka lang ng 300. Si Gideon, sa isip niya nung una, bakit 300 lang? Ang dami-dami, dapat labanan ko ng 1,000 sa kontra 1,000. Pero sabi naman ng Panginoon, kumuha ka ng 300. Doon, nung ginanap yung simpleng 300 na yun, doon nagtagumpay ang mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Why God choose the poor and the lowly-hearted to join the kingdom of God? Ba't pinili niya yung mga mahihirap na Kristiyano? Ba't hindi niya pinili yung mga mayayaman? Amen? Kaparaanan niya ng Diyos eh. Ano magagawa mo? Ang Diyos ay Diyos. Amen? Kung yung mga mayayaman ang sinasabi ng Biblia, matuto silang magpakumbaba. Amen? Huwag panangan ng kanilang mga pera, kundi panangan ng pagkabutihan ng Diyos. Sila rin ay bibigyang pagkakataon makakilala sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang nangyayari. Marami tayong mga kapatid na talagang nandoon ang kanilang kayamanan, pero still, they manage to worship the Lord. Hindi para ipakita sa tao, kundi iparamdam sa Diyos ang kanilang totoong pagmamahal at paglilingkod. Amen? Amen!
Why need to give tithes and offering? Ba't kailangan magbigay ng 10 bagay na ito? Kaparaanan ng Diyos eh. Yan ang paraan niya. Kaya nga, your thoughts are not my thoughts. Your ways are not my ways. Anong sipipiliin mo? Yung kaparaan ng tao o kaparaanan ng Diyos? Sa pangalan ng Diyos, may pangako ang malapay noon. Amen? Yan ang dahilan, mga minamahal. Kapag tayo po mga minamahal, doon sa time na si Haring Jehoshaphat, sinasabi niya, ang daming kalaban. Ang tanging sabi niya, lay down the sword. Amen? Lay down the sword and raise the praise unto God. Ang daming kaaway. Basahin nyo na lang yan sa inyong tahanan. 2 Chronicles chapter 20 verses 1 to 4, 14 to 15, and 20 to 22. Basahin nyo yan. Makikita nyo, grabe. Sinasabi, ang dami-dami kalaban. According to Bible scholars, 1:3,000. Ganun ang kalaban. Isang mandirigmang Israelita, mga minamahal, 3,000 ang kailangan niyang patayin para sila manalo. Imposibleng mangyari yun, mga minamahal. Maski na sila ay piprindi na lang ng ganyan, yung 3,000, saksakin mo ng saksakin yan, mapapagod ka, di mo ubus ang 3,000. Imposibleng manalo ang mga Israelita. Pero nang ginawa na malapay noon, lay down the sword. Ibaba niyo yung mga sandata. Purihin ninyo ang Diyos. Amen! Ang ginawa nila mga minamahal, sabi naman, paano ka ginawa? Because the battle is not yours, but the battle is the Lord's. Amen? Ang laban na yan, yung problema na yan, hindi inyo, kundi yan ay sa Diyos. Ano ang problema meron ka? Ano ang pasanin meron ka? Ano ang fears meron ka? Takot na takot ka sa anumang mga bumbay para ikaw ipapahamak na. Huwag kang matakot. The battle is not yours. The battle is the Lord's. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Alam po niyo mga minamahal, sa araw ng pagkikipaglaban, pagbabasahin niyan. Amen. Ang ginawa ng mga anak ng Diyos, mga minamahal, ang nakauna habang sila'y makikiharap dun sa papunta sa labanan, ang nasa una ay yung mga taong walang alam, hindi marunong makipaglaban, pero marunong magpuri sa Diyos. Singers, choir, amen? Yung mga nagtatampo-tampurin. Amen? Silang nandun sa harap. Yung kalaban nila doon, mga armado, mula pagkabata, mamamatay tao. Mga talagang sundalo. Pero ang nasa harap na mga on the side of God, mga Kristiyanong walang alam gawin, kundi purihin at pasalamatan ang Diyos. Sa unang tingnan niyo mga minamahal, maaring isang tao natatakot, siyempre. Tao lang tayo. Amen? Habang sila, lakad, pasulong! Sabi ni Diyos, ang Diyos ay purihin. Amen? Nagpupuri sila. For the Lord is good. For the Lord is good. Amen? Habang naglalakad sila, walang anumang sandata. Pero ang kanilang meron ay ang awitan ng Diyos. For the Lord is good. And His mercies endureth forever. Yun lang. Sa totoo lang, habang naglalakad, tumitingin-tingin sila, baka nandyan na yung pana, baka sila mamatay. Amen? Tao lang sila. Pero nung ginawa nila ang kalooban ng Diyos, habang kanilang kinakantahan ng Diyos, nandoon ang proteksyon ng ating mahal na Panginoon. Amen? Nung sila papanti mga minamahal, naglagay ng ambush ang mahal na Panginoon doon sa mga kalaban. Sila nagpatayan. Sila mga minamalang nagsaksakan. Pagdating ng mga anak ng Diyos, for the Lord is good. Nakita nila, bakit patay na lahat? Wala na silang kalaban? Hindi sila ang pumatay. Diyos ang gumawa ng katagumpayan. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Same thing. Kung uunahin mo ang Diyos, anumang plano meron ka, unahin mong purihin ang Diyos. Kung anumang mga hadlang na darating sa iyo, just let the Lord do His job. Do the simple things. Ipalagpak mo lang yan. Purihin mo lang, maglingkod ka lang. Huwag mong alalahanin ano maging resulta dyan. Dahil sigurado tayo, Diyos ang gagawa ng kaparaan. Kwento ko lang sa inyo, mga minamahal. These days, nung dumating ang aming bagong secretary, yung kanyang mga kasama, pinag-initan ako. Kesyo, nagsabi ako na saying against our secretary.
Galit na galit sa akin ng sekretary, hindi ako makalapit. Amen? So sabi ko kay Mrs., sige, i-retire ko na lang ito kung di kami magkasundo nito. Mag-retire na lang ako. Sa bagay, atat ako mag-retire. Amen? Pero ang ginawa ko na lang, mga minamahal, sa paggising sa umaga, Lord, I know you have plans for me. And I trust your plan. Simple lang mga panalangin na yan, mga minamahal. Amen? Wala akong ginawa. Magkakaroon kami ng National Directorate, magkikita kami ni Secretary. Inaasahan kong titirahin niya ako dahil galit na galit nga. Pero magtataka ko mamaya mga minamahal, may lumapit sa akin, yung kanyang close-in. Sir, gagawa ko ng paraan. Ilalapit ka kay Secretary. Mag-sorry ka lang. Alam kong hindi mo ginawa, mag-sorry ka lang. Amen? Hindi ko nilapitan yun. Basta tao na hindi ako kilala, nilapitan ako. Sir, dahil sa nangyari, ilalapit kita. Sabi mo lang, see, kung paano kumilos ang Diyos, hindi kayo kailangan mag-aburido. Diyos ang gagawa ng kaparaanan. Amen? Sinabi ko lang sa sekretary namin, Sir, sorry, it was a wrong information. Misunderstanding. Sabi na kagad ng sekretary sa akin, I think okay naman na yun. Parang wala naman na sa akin yun. Hindi naman na ako galit. Palagpakan po natin ng ating malapay noon. Amen. Mula noon, okay na kami ng aking sekretary. Sabi ko, Sir, you have my full support. Sabi ko, dahil siyempre bago siya. Amen. Eto na, sa mga projects namin, sabay-sabay. Hindi ko kaya sabay-sabay, paano gagawin yan? Pero Diyos ang gumagawa. Naglilitaw siya ng mga tao para matumulong sa akin. And our event, perfectly done. At sabi ko, paano nangyari yun? Amen? Diyos ang may kaparaanan. Diyos ang gumagawa. Last Tuesday, ang ating minamahal na First Lady, ay mayroon siyang Love for All program. Sometimes siguro makapunta dito sa Pangasinan, gagawin niyo yung Love for All na yan. Umiikot ang ating First Lady. Sa pagpunta ko doon, mga minamahal, everything I thought is okay. Pero sa tuturang, ang nangyari, hindi makapasok. Dahil nagko-close nga sila ng bino. Hindi po pwedeng pumasok ka na ura-urada. May closing time. Ang masama, yung aking mga audience, nandun sa labas lahat, di makapasok. Kakaunti. Yun nandun sa iikutan ni First Lady. Pinagagalitan ako ng aking Deputy Director General. Sabi niya, palpak ka dito, RD. Pagagalitan ka ni Secretary nito. Sabi ko, no worries, boss. I'll take the risk. Ang ginawa ko na lang, mga minamahal, kinausap ko yung taga-peso. Lahat na nandiyan na gilid-gilid, papasukin mo, palapitin dito. Pumasok siya, kulang pa rin. Amen? So sabi ko, bahala ka na sa akin, mahal na Panginoon. Alam ko, walang bagay na mahirap sa iyo. Lahat ng bagay, nagkalakip-lakip sa ikabubuti ng ngayong mga anak. Amen? So nanahimik na lang ako sa gilid, mga minamahal. Pagdating ng sekretary doon sa area, mga minamahal, sinalubog siya ng mga tao. Pinaibubutan siya. Sa totoo lang, kakaunti. Pero pinaibubutan siya. Tapos, ginaganon-ganon siya, mga siyempre. Pa-thank you sila. Scholarship ba naman? Amen? Pagdating hanggang sa matapos yung aming ikot niya, mga minamahal, hindi niya nakita na talagang kaunti yung tao. Dahil pinalibutan talaga yung ating First Lady. Amen? Sabi ko, patay ako nito. Sigurado sa hapon, sasabihin ito ni Secretary. Baka hindi lang nagsalita ngayon dahil may programa. Mamaya may programa kami, siguro ang tatawagan. Pagdating ng programa, in-acknowledge ako ng Secretary, glory to God lang. Ang sabi niya, maganda at napakaganda ng ginawa ng ating Love for All doon sa Caloocan City. Magaling ang mga direktor doon. Purihin natin malapay. Sabi ko, paano naging magaling yon? Sabi ko, pinagagalitan na nga ako ng aking Deputy Director General. At alam niyo mga minamahal, kung kumilos ang Diyos, walang sino mang makakahinder sa pagpapala ng mahal na Panginoon. All you have to do is to trust in His promises. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'yo umaasa, kaibigan ka pa at sandigan. Sa'yo nagmumulay kabutihan
dati ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay sa bawat sandali, tag-asa at kanluka. Mga pangako mo, taglay ito'y ganap, nananatili, labis na kaganap. Mga pangako mo, amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tingnan niyo yung lyrics na yan. Ako'y lumalapit sa iyong kagandahan, walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, kapahingahan, walang hanggan. Di kayang sukat. Praise the Lord! Hallelujah, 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 hallelujah! We worship the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Thank you so much, this God! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Sa kanlukan, mga pangako mo, ito'y ganap, nananatili ang labis na kadalasan, mga pangako mo. Paminamahal, simple lang ang mensahe ng Diyos. In every situation that we are in, trust the promises of God. Pag sinabi ng Diyos, pagpapalain ka, meron siyang sariling kaparaanan. Huwag mo ipagpilitan ng iyo. Amen. Pagtiwalaan mo ang kanyang kaparaanan. Look at the end point of the promises. All you have to do is to trust Him day by day. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo, mga pangako mo, liwanag at gabay sa bawat sandali, may pag-asa, kalungan. Mga pangako mo, taglay nito'y ganap, nananatili. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Mga pangako mo, liwanag at gabay, Jesus, sa bawat sandali, may pag-asa, at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y ganap, nananatili ang labis na kadalasan. isa ng pagawin na mahal, mga pangako mo, Liwanag at gabay sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y ganap, nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo. At yun na po tinatawagan natin, beloved to the preacher, even preach the Lord, para sa ating mga panalangin. Praise the Lord. God bless you po, beloved preacher Barry Jobs. Maminamahal, napakahalaga ng inyong narinig na Ebanghelyo.
the power of God unto salvation. Kapangyarihan ng Diyos upang kayo'y maligtas. Anuhin natin, maminamahal, ang ating buhay sa mundo kung wala tayong Diyos. Sabi ng Biblia, for what shall it profit a man if he shall gain the whole world, but suffer the loss of his own soul? Kailangan ng tagapagligtas ang tao. Kailangan ng tao, maminamahal, ay ang kapayapaan sa mundong ito. Sa gitna ng mga problema, mga suliranin, grabing pagpapahirap, lahat ng uri ng kahirapan, lahat ng mga problema, may kalutasan sa mahal na Panginoon. Ang sabi natin mga ngaral, atin lamang linawin yung lenses. Ibig sabihin, maminamahal, ang ating Diyos, ang ating mahal na Panginoon Jesucristo, ay kung mayroon kang lenses, makikita mo ang kanyang kapangyarihan. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos para sa ating kaalaman. Ang sabi ng Juan 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay, yaon lamang nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, ang binibigyan ng karapatan para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Dahil sa Biblia, maminamahal, maliwanag na kinakailangan ng tao ang tagapagligtas. Kaya nga po, si Kristo ay napako sa krus upang tayo po ay mapatawad. Yun ang dahilan, maminamahal, kung bakit may Kristo. At yun din ang dahilan kung bakit may Ebanghelyo nating napapakinggan. Liwanagin ko po, maminamahal, ang 4 na reglamento ng kaligtasan, the 4 requirements of the gospel is, first, faith. Second is repentance. Then third is baptism in Jesus' name. Then fourth is baptism of the Holy Spirit. Ang sabi po nung una, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Itong pananampalataya daw ay kapanatagan ng mga bagay na hindi natin nakikita, ngunit ating pinaniniwalaan. Ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay lumakad, ang kanser gumaling, lahat ng uri ng karamdaman, ang COVID-19 gumaling. Ito'y pananampalataya. Without faith, it is impossible to please God. Sinabi ng 11:6 ng Hebrew, kung walang pananampalataya ay hindi kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. Ang sabi ng banal na kasulatan, maliban ang tayo magsisi sa kanyang mga kasalanan, tanggapin si Kristo na kanyang tagapagligtas, wala silang karapatan para tawaging anak ng Diyos. Pero kung ikaw ay magsisi sa iyong kasalanan, tanggapin mo si Kristo na inyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng inyong buhay, iyong ibuka ang iyong bibig, dumalangin ka sa Diyos, dahil ang Diyos ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. John chapter 4 verse 4, purihin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, pag narinig ng Diyos, taos puso kang nanalangin sa pagsisisi, ikaw ay patatawarin. Acts 2:38, ikaw ay bautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, hindi po paglipat ng relihiyon, hindi po relihiyon ang Jesus Miracle Crusade. Katoliko pa rin po kami, pero may Kristo na sa puso, may Espiritu ng Diyos. Ang bautismo po, ayon sa sinabi ng banal na kasulatan, ay pagsunod lamang sa kalooban ng Diyos. Kalooban ng Diyos na ikay bautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, upang ikay maging tunay na Kristiyano. Isang pari nagtanong, si Nicodemo, John chapter 3 verse 1 up to 7. Ang sabi ni Nicodemo, pari, mahal na Panginoon, paano ko magkaroon ng kaligtasan? Ang sabi ng mahal na Panginoon, ibautismuhan ka sa tubig at Espiritu. Maliban ng tao, hindi mabautismuhan sa tubig at Espiritu, wala kang kaligtasan. Ang sabi po ng pari, ye must be born again. Mahal na Panginoon, pwede bang papasok ako sa aking nanay na aking pinanggalingan? Di po pwede. Dahil ako'y matanda na, hindi na naintindihan ang sinabi ng ating mahal na Panginoon,
bautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Hindi po ibabalik sa sinapupunan ng kanyang nanay. So, ang bautismo po ay may kapangyarihan. Kapag nabautismuhan ka sa tubig sa pangalan ni Jesus, mapapatawad ang iyong kasalanan, magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan dahil ang Espiritu ng Diyos sa sayo. Ang pang-apat, ang gagawa ay ang Diyos na. Ang ating gagawin yung tatlo lang. Tanggapin si Kristo. Amen. Magkaroon ng pananampalataya. Bautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pagkatapos mong bautismuhan, yung nakita ninyong umiiyak kanina dito sa harapan, nanginginig, yun ay bautismo sa Espiritu Santo. Kapag mayroon ka sa apat na ito, yung apat mayroon ka, kandidato ka na sa langit. Magmana ka ng buhay na walang hanggan. Kaya sa hapong ito, maminamahal, hiniling ko po na tayo pong ay manalangin, itaas ang ating mga kamay, panalangin ng pagtanggap sa ating mahal na Panginoon. Sumunod po kayo sa panalangin, aming mga beloved webcast viewers, aming mga beloved visitors, kailangan ninyo ng tagapagligtas. Sumunod kayo sa aking panalangin, sabihin ninyo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, isang makasalanan. Pinagsisihan ko ang aking mga nagawa ng mga pagkakamali, mga pagkakasala. Buhat nung ako'y magkaisip hanggang ngayon. Tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, baguhin mo po ako. Mahal na Panginoon Jesus, pumasok ka sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo ito ng banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, naking tinanggap. Ngayon, magpakailanman. Amen and amen. Ipanalangin namin kayo, maminamahal. Yes, my dearest Heavenly Father in heaven, my dearest Jesus. To the first prayer of beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Those who receive you as their personal Savior in YouTube and Facebook. Dito sa aming minamahal na makabisita sa crowd. Mahal na Panginoong Isus, kahabagan mo sila. Isulat mo ang pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Baguhin mo sila, kumilos ka sa kanilang buhay mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. At naway makakasama na namin ang aming minamahal na mga kapatid na ito sa paglilingkod sa iyo. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Maminamahal, aming kaugalian dito sa Jesus Miracle Crusade, ating minamahal na mga kapatiran. Ang sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaabot daw ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating malapain. Diretso na po tayo sa ating mga pangailangan. Bilang point of contact, ang inyong kanang kamay ipatong sa inyong ulo at ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Kung may sakit kayo sa puso, may high blood, may diabetes, ang namang unang uri ng karamdaman mayroon kayo, mayroon mga paalala sa mga kapatiran, amen? Gusto ninyong lumaya, hallelujah, sa kahirapan, amen? Itas ang dalawang kamay, kaligtasan ng inyong mga mahal sa buhay, walang imposible sa mahal na Panginoon. Manalangin po tayo. Dakilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus muli. Sa hapong ito, mahal na Panginoon, at sa maghapon na aming isinasagawa, alam namin nalulugod ka sa amin. Aming mga ginagawa, mahal na Panginoon, naway nakapailang lang sa trono ng iyong biyaya sa kalangitan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Tamnan mo ng tunay na pananampalataya aming mga beloved visitors, mga tumatanggap sa iyo sa YouTube at Facebook, mga kapatid namin na mga baguhan na tumanggap ngayon. Hinihiling ko po, tamnan mo sila ng pananampalataya. Hipuin mo ang kanilang karamdaman sa mga sandaling ito. Pagalingin mo sila at panghawakan, bumalik at bumalik para makapiling na namin makasama sa paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Banggitin ang karamdaman. Cancer, tuberculosis, rayuma, asthma, lahat ng uri ng karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, demons of incurable sicknesses, diseases, cancer, hallelujah, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, COVID-19, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, cast out mo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, have faith in God, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name,
Vices began in Jesus' name. Lahat ng uri ng mga kahirapan, cast out! Cast out! From my beloved brethren, be prosperous, be victorious in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ninyo ang inyong mga kamay. Ipalakpak natin ang ating mga kamay sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ito lang po ang aming ginawa sa maghapon tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Pero ako po, may sakit akong AIDS, pinagaling ng mahal na Panginoon. Yung nagdala ng mensahe kanina, may sakit sa puso, pinagaling ng mahal na Panginoon. Ang hallelujah, praise the Lord po ay mahalaga at makapangyarihan. Mayroon kaming kapatiran diyan sa Tarlac, kinagat ng ahas o lupong, kubra. Dahil, ngayon, tag-anina, dinalaw niya yung kanyang aanihing palay, mayroon palang nakaabang doon na kubra. Nung makita niya may ahas, may kubra, kinagat siya, sumigaw siya, hallelujah, praise the Lord! Ahas, mamatay ka sa pangalan ni Jesus. Pagtingin niya maminamahal, ang kubra namatay. Tinignan niya yung kanyang paa. Tinignan ang kanyang paa, may dugo. Nung tinignan niya yung kanyang paa na may dugo, nagulat siya, yung pangil ng kubra, bumaon sa kanyang paa, pero hindi siya nasusugatan. Grabe pala ka makapangyarihan ang hallelujah, praise the Lord. Amen! Hallelujah, praise the Lord. Yung ating beloved Sister Pili Ibanez, negosyante, doon sila sa 6th floor. Masusunog po yung kalang decoration dahil sila ay nandun sa 6th floor. Ang sabi niya, kung nasunog kami, dahil nasunog na po, umpisa na ng sunog, wala na yung kanilang mga hagdanan para apulahin yun. Ang kanyang sinigaw, hallelujah, praise the Lord lang. Yung halaga ng kanyang mga ari-arian doon at mga bisita, ilang milyon yun, maminamahal. Pero sumigaw lang siya ng hallelujah, praise the Lord. Pumikit siya, hallelujah, praise the Lord in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord in Jesus' name. Pagdilat niya, maminamahal, wala na ang apoy. Kinumpuni na ng mahal na Panginoon. Ganyan kamakapangyarihan ng ating Diyos. Kaya tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, sabay-sabay tayo, say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. At God bless you po at pinagpala tayong lubos maminamahal. Ating beloved barangay captain at kanyang mga kagawad. Hanggang ngayon, kasama pa rin po natin sila. Palakpakan po natin ang ating malapit sa great blessing to them. Amen. Amen. Narinig nila yung atin po talagang essence ng anong ating ginagawa dito. Meron lang akong idadagdag. Binawalan kami ni Barangay Captain Rosario, si Tatang, si Tanda. Binawalan kami nung during pandemic. Gumawa po ako ng letter na headed sa ating beloved mayor at sa kanya. Nung binasa niya, sabi niya, ayaw ko niyan. Hindi ko pwedeng tanggapin yan. Pumunta ka na lang kay mayor. Bahala na kayo dyan kung magsamba kayo. Dahil bawal magsamba, di po ba? Bawal nga pupunta sa simbahan dahil talagang sinisiklod tayo. Pero ang himala na malapay nung binagbigyan kami ni Barangay Captain, hindi kami sinita. Pinabayaan kami kasi sabi ko, kung walang manalangin dito, hindi matitigil ang COVID-19. Hindi pwede kaming hadlangan. Sa mga checkpoint, yung narinig ninyo kanina, ang sabi ng mga pulis, tulog na ang Diyos ninyo. Huwag na kayong pumunta sa inyong overnight. Diyan sa Jesus Miracle Crusade, sa Mamarlao. Sabi ng mga pulis, sabi ng mga kapatid, hindi po. Kailanman hindi natutulog ang aming Diyos. Kung hindi kami tutuloy, sinong manalangin para ititigil na itong COVID-19? Kailangan ng mga mananalangin. Tumuloy sila, maminamahal, pumunta sila lahat dito. Hallelujah! At ang sabi po ng mga pulis, sige, kung makadaan kayo, kung makalusot kayo. Si Barangay Captain at saka si Mayor, hindi nila alam. Sabi ni Beloved Mayor, kausap ko si Beloved Mayor Jolier Ayoy Risolio, sabi niya, basta pastor, ikaw nang bahala dyan. Kung maingayan yung inyong kapitbahay, ikaw na mag-adjust. Sige, tuloy ang inyong gawain. Hindi ko kayo sisitahin. Pababayaan ko kayo. Imagine, yun lang ang ginawa. Pinagpala na ng ating mahal na Panginoon ang ating gawain. We love you so much, but our dear Jesus loves us more and more abundantly.
Tayo po ay dadako sa ating Holy Supper. Beloved Brother Rom, praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved audience preacher. Tayo ay dadako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pananambahan dahil first Sunday of the month po ngayon ating gaganapin ang banal na hapunan. Tayong lahat ay umawit mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagtatanong, bakit ganun na lamang ang pagsisikap kung ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagkakasal ko. Kalutan mo ang aking ginagawa. Sa kanilang isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo na bagamat ikaw ay Diyos, pinilit mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latayang bubong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, inalimuran ka, tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Malaya nagtatanong, bakit ganun na lamang ang pagsisikap kung ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagsisikap kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Hindi ba bilang ng mga natayang bubog na tinanggap mo? Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, inalimuran ka, tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, ating ginugunita ang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Na bagamat siya ay Diyos, siya ay bumababa at ipinako doon sa krus ng Kalbaryo. Dinuraan, nilatigo, sinuotan ng koronang tingi upang ikaw at ako ay mapatawad sa ating mga kasalanan. Ating alalahanin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Dahil ang sabi sa aklat ng Juan, Kapitulo 6, talatay 53 hanggang 27, ang sabi dito mga minamahal, sinabi nga sa kanila ni Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo,
maliban ng inyong kanin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo ay wala kayong buhay sa inyong sarili. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya'y aking ibabangon sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin at ako'y sa kanya. Kung paanong sinugo ako ng amang buhay at ako'y nabubuhay dahil sa Ama, gayon din naman ang kumakain sa akin, siya na may mabubuhay dahil sa akin. Dati mga minamahal, hindi tayo karapat-dapat mga minamahal, ngunit ikaw, ako, tayong lahat ay kinahabagan ng ating dakilang Diyos na sa ating pakikibahagi sa banal na hapunan, mga minamahal. Kinakailangan malinis ang ating puso, mga minamahal, upang tayo ay karapat-dapat. Kung sa oras na ito, mga minamahal, kung mayroon tayong tinatago na mga hatred, sama ng loob, galit na namamayanis sa iyong puso, sa ating puso, o sa ibang tao, o sa ating kapatiran, lapitan ito at humingi ng kapatawaran. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang tayo ay karapat-dapat. Dahil sinabi dito, mga minamahal, sa aklat ng unang Korinto ng Kapitulo 11, talatay 25, mga minamahal, ang sabi, at gayon din naman, hinawakan ang saro at pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo, gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-ala-ala sa akin. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at sa dugo ng Panginoon. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng ating Panginoon. Tayong lahat, mga minamahal, ay magkaisang manalangin at humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang tayo ay karapat-dapat, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos, amang binal. Narito kami, Panginoong Hesus, sa iyong banal na harapan nagkakaisa. Humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, pagkukulang na hindi namin nabantayan ang aming mga sarili. Patawarin kami, linisin, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Salamat, Panginoong Hesus, sa iyong kabutihan na ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating itaas ang tinapay, simbolo ng katawan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagpuputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan
na pinagputol-putol dahil sa inyo, gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Ating kainin ang tinapay, simbolo ng katawan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Maraming salamat aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating itaas ang saro, simbolo ng dugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din naman, hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito ay siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-alaala sa akin. Sabay-sabay nating inumin ang Diyos, simbolo ng dugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We are healed by His wounds. We Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, purihin ka ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. We are healed by His wounds. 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 We are healed. Oh, by His wounds. We are healed. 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 Hallelujah. Hallelujah. Pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa oras na ito, Panginoong Hesus. Maraming salamat sa iyong kabutihan sa aming mga buhay, Panginoong Hesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po ay dadako mo mga minamahal sa sunod na bahagi at sa announcement. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Galbis po sa ating beloved elder, beloved brother Romeo Benitez. Tayo po muna pumalakpak po ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago po tayo dumako sa ating pong mga announcement, mga minamahal, amen. Tayo po ay kukuha po, amen, ng ating pong monthly blood offering po, mga minamahal. Monthly blood offering. Amen. Sa mga magulang, mga minamahal, nanay at tatay, bawat isa tig 50 pesos. Amen? Dahil sa mga magulang, 100, mga minamahal. Amen? Mag-asawa. Meron tayong mga anak, mga minamahal, tig 25 pesos, mga minamahal. Amen? Yung ating mga anak, kung 4 yung ating anak, times 25, 25 times 4, mga minamahal, 100, mga minamahal. Amen? Tayo po'y pumalakpak muli ng malakas, mga minamahal. Amen. Sa Maynila, 100, mga minamahal. Amen. Subalit dito nga po sa probinsya, mga minamahal, ay talagang
ito na lamang po ang ibinigay, mga minamahal na standard, mga minamahal. Amen? Talagang niliitan lamang po, mga minamahal. Amen? Subalit sa Maynila, 100, ang mga anak, mga minamahal ay tig 50, mga minamahal. Amen? Ano po ba ang dahilan? Bakit meron po tayong monthly blood offering, mga minamahal? Amen? Sinasabi po ng Hebreo 13:7, mga minamahal, alalahanin ninyo ang nangagkaroon ng pagpupuno sa inyo, na siyang nangagsasalita sa inyo ng salita ng Diyos, at sa pagdidili-dili ng wakas ng kanilang pamumuhay ay inyong tularan ang kanilang pananampalataya. Amen? Aalalahanin po natin, mga minamahal, amen, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang mga sakripisyo. Ating inaalala po yan, mga minamahal, amen, every last week of the month, mga minamahal, amen, maging sa kanila pong mga sa mga itinalaga, mga minamahal, amen, sa mga pinili ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, ang ating dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Aalalahanin din po natin kung paano ang sakripisyo na kanilang ginawa, mga minamahal, amen. Iniwan po yung kanilang mga tahanan, iniwan ang kayamanan, iniwan ang pagiging abogado, mga minamahal, iniwan yung kanyang minahan, mga minamahal, amen. Ibinigay ang kanyang buhay, amen. Ibinigay ang kanyang buhay, mga minamahal, upang ikaw at ako, mga minamahal, amen, ay pagpalaing lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, amen. Kaya't bilang pag-aalala, mga minamahal, amen, magbibigay tayo, magkakalob tayo ng monthly blood offering. Amen? At sinasabi ng Mateo 10:45, 42, at sino mang magpainom sa isa sa maliit na ito ng kahit isang sarong tubig na malamig, dahil sa pangalang alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala ang ganti sa kanya. Amen? Ang ating po ang mga beloved pastoral worker, mga minamahal, amen, ibinigay ng kanilang mga buhay, amen. Wala na po silang mga trabaho, mga minamahal, amen. Wala na po silang mga negosyo, wala silang pinagkukunan ng income, mga minamahal, amen. Umaasa na lamang po sa biyaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sila po, mga minamahal, sa araw-araw na ginawa ng ating dakilang Diyos, amen. Gigising ng alas 3 o alas 4 na madaling araw hanggang alas 12, magpupuri. Amen. Pagkatapos magpuri, ipinapanalangin po tayo, mga minamahal. Amen. Pagkatapos hapon, pagdating ng hapon, pagdating muli ng alas 4 ng hapon, umpisa ulit ng puri hanggang alas 8 ng gabi, mga minamahal. Amen. Ipinapanalangin tayo muli, mga minamahal. Amen. Kaya yung iba sa atin, nagtataka, hindi man sila nakapanalangin, nakapagpuri sa kanilang tahanan, pinag-iingatan pa rin po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ganyan po, mga minamahal, palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Isang patotoo po, mga minamahal, ang ating beloved kapatid sa dako ng Maynila, yung kanyang negosyo, amen, papunta na sa pagkalugi, bankrupt, mga minamahal. Amen? Ang mga doon sa gawain, isa sa outreach station sa Maynila, mga minamahal, walang masakyan ang mga minamahal na mga manggagawa. Amen? Umahayo, mga minamahal. Amen? Talagang naglalakad, mga minamahal. Amen? Kanyang pinaisip ng mahal na Panginoon, yung kanyang sasakyan, mga minamahal. Amen? Ibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Upang may magamit ang mga beloved pastoral worker, mga minamahal. Amen? Ibinigay niya, mga minamahal. Alam niyo po, yung kanyang negosyo na papunta na sa pagkalugi, mga minamahal, pinagpala muli ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yung isang branch, mga minamahal, naging 5. Mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ang sino mang magpainom sa isa sa maliit na ito ng kahit isang sarong tubig na malamig, isang basong tubig, sabi nga po, painumin po ang mga alagad ng Diyos, mga minamahal, yung mga beloved pastoral worker. Sinasabi ng banal na kasulatan,
Hinasabi ko sa inyo, hindi mawawala ang ganti sa Kanya. Aalalahanin lagi ng mahal na Panginoon ang kabutihan na yan, mga minamahal. Amen. Kaya't mga minamahal, amen, ihanda po natin yung ating pong mga ipagkakaloob, mga minamahal. Uulitin po ng inyong abang lingkod, 50 sa bawat magulang, mga minamahal, at 25 pesos sa mga anak. Amen. Praise the Lord. At ating pong tinatawagan, mga minamahal, ang ating pong beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin po yung ating pong monthly blood offering. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga nilang. Dakilang Diyos, mapagpala naming amamang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ay pinakamawala pa ni Kristo. Kami po nagpupurit, nagpapasalamat, mahal na Panginoon. Sa yugtong ito, mahal na Panginoon, bigay mo sa amin, mahal na Panginoon, nangangalaga, papagalan ng aming mga kaligtasan, ang kaliningatan, pagpalain, mahal na Panginoon, sa araw-araw ang pamumuhay. Higit sa lahat sa aming kaligtasan, mahal na Panginoon. Kaya kami nagagalak ng labis sa yugtong ito, mahal na Panginoon, ay pagkaloob po namin ang aming blood offering, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon. Ayon sa iyong pangako, mahal na Panginoon, sa pagbibigay, mahal na Panginoon, ay babalik mo, mahal na Panginoon, na siksik-liglig, umaapaw, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, ang pagpapalang spiritual na manatili, ang una naming pag-ibig hanggang sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon, sa iyong dakilang kabagan sa amin. Maraming salamat po, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin na rin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, Amen. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. Give with love, give with faith, give with joy, and a smile on your face. Don't be stingy, don't be tight. Learn from the widow in the Bible who gave her last time. So give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. When you give to the Lord. When you give to the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas, mga minamahal. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang iba sa atin, hindi na makapalakpak. Mukhang gutom na po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pagpalain po tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng ating binasa, hindi makakalimutan, mga minamahal. Amen. Laging aalalahanin, mga minamahal. Amen. Hindi mawawala ang ganti sa Kanya, mga minamahal. Pagpalain po tayong lahat, mga minamahal. Amen? Na ating pong pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Baka yung iba, ma-misinterpret po nila, mga minamahal. Amen? Iba po yung monthly blood offering, iba rin po yung pagbibigay ng ating pong tithes and offering. Iba rin po ang special offering, mga minamahal. Amen? Baka sabihin ng iba, hindi na ako magbibigay ng tithes and offering, dito na lang ako sa monthly blood offering. Hindi po, mga minamahal. Amen? Huwag po natin gagawin yan, mga minamahal. Amen? Kailangan magbigay tayo, mga minamahal, ang sa Diyos ay sa Diyos, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong dakilang Diyos. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen? May general monthly meeting po tayo, mga minamahal, after ng gawain, ng closing prayer, mga minamahal. Huwag po tayo magsawat mapagod, umaten. Inaasahan po ang 100% na attendance po natin, mga minamahal. Amen? Lahat po ng mga beloved elders, mga beloved worker, mga beloved instrumentalist, mga beloved choir, mga minamahal. Amen? Umaten po ng meeting, mga minamahal. Mga minamahal. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Maghayo po tayo. At i-follow up po natin, mga minamahal, yung ating mga kapatirang matagal nang hindi dumadalo. Yung mga kapatid po natin, yung iba sa atin, kapitbahay lang natin, mga minamahal, hindi na natin ma-follow up.
mga minamahal. Amen. Kahit dumungaw lang sa bintana, sabihan, kapatid, dumalo ka, namimiss ka na ng mahal na Panginoon. Baka hindi pa natin magawa, mga minamahal. Amen. Kailangan magkaroon tayo, mga minamahal, ng malasakit sa bawat isa, mga minamahal. Amen. Sapagat tayo rin po, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, magpalakasan po tayo, magpanalanginan po, magdamayan, magmahalan, magibigan, mga minamahal. Amen. At huwag kalimutan po, mga minamahal, i-like at i-share yung ating pong Facebook live streaming, mga minamahal. Amen. Ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. At mag-subscribe din po tayo sa ating pong YouTube channel. Amen. Ang ating pong YouTube channel, mga minamahal, ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. I-click ang notification bell, mga minamahal, upang updated po tayo sa mga bago, mga minamahal. Amen? At open po, mga minamahal, ang pastoral house, mga minamahal. Amen? Sa mga gustong mag-join sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? Kung tayo tinatamad magpuri sa ating tahanan, dito po tayo pumunta. Amen? Open na open po, mga minamahal. Amen? Open po ang puri, magmula alas 4 ng madaling araw, amen, hanggang alas 12 ng tanghali po, mga minamahal. Amen? At sa hapon po, available pa rin po, mga minamahal. Amen? Alas 4 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi po, mga minamahal. Amen? At sa mga gustong mag-alay po ng ng ayuno, amen, open na open po. Pwede po kayong pumunta po dito, mga minamahal, upang mag-alay ng ayuno. Amen? Pagpalain po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At 3 times a week po, mga minamahal, ang ating pong banal na gawain, amen, tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon, at sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, kaya't magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng Sabado. Amen? At tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, amen, ating pong Holy Supper ngayon, mga minamahal, kahit inabot po tayo ng ganitong oras, mga minamahal. Amen? Kung wala naman po tayong Holy Supper, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 at matatapos po tayo, mga minamahal, amen, ng 3:00 o 4:00 po ng hapon po, mga minamahal. Amen? At meron po tayong counseling. Na nais magpa-counsel, mga minamahal. Amen? Sa ating pong mga beloved brother, open na open po, mga minamahal, ang luhuran po ng ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? Sa ating pong mga beloved sister, lumapit lamang po sa ating pong beloved sister, Ate Vines niyo, mga minamahal. Amen? At 10 piso, 5 piso, ating idaan sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program. May lehans po tayo after ng closing prayer. Sa mga nais magpalehans, pumunta lamang po sa harapan. Handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. At manood po tayo ng ating programa, mga minamahal, amen, upang mas lalong madagdagan, amen, ma-revive yung ating pong mga pananampalataya. Amen. Ang ating tong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, ang nagbimensahe. Amen. Tuwing araw po yun ng Sabado, PTB 8, mga minamahal, o PTB 4, sa iba, sabi nila PTB 4, mga minamahal, PTB 8, amen, alas 10:30 ng gabi. Amen. 10:30 ng gabi hanggang alas 12:15 ng madaling araw po, mga minamahal, ng linggo. Amen. At mga minamahal, amen, maghayop po tayo, mga minamahal, amen, i-share po natin yung pagpapala na ating pong tinanggap ng libre, na walang bayad sa ating dakilang Diyos. Amen. I-share po natin, unang-una, sa ating pong mga mahal sa buhay, loved ones, ating mga kapitbahay, kaibigan, mga minamahal, lahat ng ating mga kababayan, mga minamahal. Amen. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po. Tayo na po, mga minamahal, ay tumayo. Amen. Praise the Lord. At pahabol pa po, mga minamahal, meron pa po pala tayong Bible study, mga minamahal. Amen? Ang ating Bible study ay dito na po, mga minamahal, sa Barangay Baldog, mga minamahal. Amen? Barangay Baldog, mga minamahal, Libatiki, resident, mga minamahal, sapagkat dun po ang kilala sa lugar na yun. Yun po yung inuupahan, mga minamahal. Amen? Madali lang pong hanapin, katabi lang po ng St. Albert School, private school, mga minamahal. Amen? Diyan lang po sa Baldog. Kaharap niya ang Sentrum, katabi po ang St. Albert, mga minamahal. Amen?
Suportahan po natin. Araw po yan ng Martes, mga minamahal. Alas 3 hanggang alas 5 po ng hapon, mga minamahal. Amen? Inaasahan po yung ating pagdalo. Amen? Sino po ang naghihintay sa atin? Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo na po tumayo, magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong muling ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord.